morning mga kasursur, nandito tayo ngayon sa Santiago Ilocos Sur. Atin nang tuklasin kung ano yung mga magagandang pupuntahan dito sa Santiago Ilocos Sur. Kaya guys, tara na't ating tuklasin kung ano ang Santiago. Bye-bye! Hello, good morning mga kasursur. Nandito tayo ngayon sa Santiago Ilocos Sur. Atin nang tuklasin kung ano ang nandito sa Santiago Ilocos Sur. Dito matatagpuan ang mga iba't ibang mga hotels or mga cottages. Dito guys. Oh, yan. As you can see, dito. Yan yung Vitalis or Vitalis. Yan yung beach nila. Mga kasursur, nandito makikita nyo dito sa background ko ang isa sa mga pinupuntahan ng mga turista. At saka as you can see guys, mga kasursur, dito din yung magkakaparehang cottages mga kasursur. Yan. Doon naman yung Vitalis. Yan.